Hello guys, good morning po. So bali, meron tayong atin na charity ngayong araw. So gamit po natin si MT-03. So ito po yung ating gagamitin na motor guys. Ayan. So sa lahat po na mapupunta sa charity ngayong araw, so keep safe po and ride safe. 1 hour later. Yan po yung ating certificate. So, kunin natin yung certificate. Tignan niyo. Supremo. Ayan, so yan po yung certificate. Ito po. Wala na po. Okay. Tapos pagkakaan yung sa street Apo, clear. Street words. Ito po. Plural of words. Okay. Next, certificate of appreciation from the host club. RMRC. Delta, kamusta ka dyan? Delta, sa Marok ng Pisay. A few moments later. Ayan guys, tapos na po yung ating charity ngayong araw. So maraming salamat po sa pag-imbita. Okay, so napaabot na po natin ang tulong natin. Tulong namin bilang isang rider. Ingat na lang po sa pagdadrive po. So maraming salamat and goodbye. Exit dito.
Nag-drop. Ilan po sir? 200. Bakit ito? Sticker na ito. Face mask lang, naubos na yung sticker ko eh. Naubos na sa Bonuan kasi galing ako doon kanina. Face mask na lang po. Hindi na. Dance moto. Dance moto. Yes, sir. Okay po.